Saturday, May 10, 20, 25 times 6, malas 9. Binilta na lot kita kanina kay binilta na lot kita kanina kay binilta ano. Tiyaw. Adi kita yan na naliwat. Baka ginsugo kita. May daging papabuto nga aton. Tabo gud man yan na tabo. Bubugiot ha. Bubugiot ha. Ay tilak. Ang pambubuhian ta. Buhian ta ini pasudyo. Roman tadi. Ay tilak. Pambubuhian ano. Adi kita yan na naliwat. Baka ginsugo kita. May daging papabuto nga aton. Oy, may 10. Happy birthday ha. Happy birthday. Happy birthday. Siupaw. Pau. Happy birthday, Pau. Palit ko nung kitahin ko. Ang pinapapalit kitahin. Pansit kang ito. Bayan at mapalit miswa. Pagkatanga-tanga ka pa naman ito. Makaraod. Nahangahang ka. Biga. Kurit di rin nakaintindihit ko. Ang ira lingwahe. Makuri. Tinuod. Baka naalam mo ba? Tatawa nira. Natawa na lagi pa. Bisan direk parang anong katarawan. Ako rin, kung ikaw naging tinawaan. Gimbalhin niya din mga kuwan ng iba. Libot lang ang kamukay. Ini, sulog na Sabado din, nakita nga maka singanhi. Huli naman kita. Tulad kita tanawan. Man. Tabo gud man yan na tabo. Bubugiot ha. Bubugiot ha. 50 laruan, pamay-pay. Whoop. Whoop. Mama na mamay Ruby. Kara sa pag-utot nga dito di magbo-vlog. Ay marasa din. Nangiro din yan pansit. Nangiro ang ano to? Anong irakuan man. Marasa iting init. Spaghetti palabok. Ay, paltanin kita yung kon, susubog kita. Say mo simpal ka di rin kaging papakaw na era. Paltanin yun ang pasit kanton. Ayaw. 3 for 100 na lang, murang-mura mga madam. Pili lang po. Ay, karami ng pansip kanton. Bahan miswatin mabutong. Doman nyo. Saron. Mga karaonan nito niya, saron. Oy, kamusta kayo dito tanawan? Oy, shoutout naman kita. Ayo. Shoutout sa iyo. Tuman pa si Kanton. Shoutout sa iyo ha. Ingatan na. Magkano to? Pre!
Magkano yan? Ha? Hindi 50? Todo 50 ah. Pwede daw. Marami na nakakangkot kami na may tambal. May asin kayo? Dalawa. At may asin kayo? Meron. Ay, kapit. Bigay na ako doon. Wait. Parang ano ba yung matawag ka ano? Ngayon ako na-recognize dyan ha. Lahat ng klase. Uy, mga pa yung klase tadi. Pag-alis namin nakatulog. Oh, yan. Sa Masista. Oh, ha? Mga pa yung klase. Tututak mga sakot ng papatsarang. mga binberin nito niyo. Ito na. Aha. Lahat ng klase. Mo. Tungos. Ano pa 'to yung papabutong hat? Pakapalit na kita. It makuri lening kung usa lang yung papapalit. Duha na yung butong para sigurado. Man, amo yung pansit canton. Di rin bihon. Pansit canton yun, ano? Oo, muna. Pansit canton. May dahatong papapalit pa. Bumbilya. Abierto na adi. Abierto. Kita Magic Mall. Ini baga tatong puro balabak, baga sugad labahan na ini ba? Puri man. Diba? Kita baga nakakaklakat-lakat at tulad kita hit panimalay salit baga parang kita kami dami yung sik. Okay, huwag na kita ano kay pinabutong kita gihapon ng Bumbilya. May dinit Magic Mall nakaga-purpasyada gapin diniko siya talong takanak nahadaw. Nahablong pagodan niya ng karasat ngayon ating pagganaw na ako. Ako rin maliwat kaya may diferensya. Ano man niyo mo ito na? Pero kay Bayulinti na liwat. O ba't yung papamaan liwat? Sana daw lagi ito yung makabiltangan ni. Oo. Ay talon ay dapat niya dito mga misyon ay tatrabaho yan ang lalo niya biltahon tiya mga agaron mga barantayan ba. Oo, ayun mga barantayan. Sorry man. Oy, thank you. Pero at least natumanan kita. No? Nakagpinahulos. Nakagpinahulos kita ng lips. Eh, gado mo pa na lang nga. Uray kaya pumatake na ito na rayo madinhi. Naigbus, laki mo kulog. Oy, congrats. Congrats. Graduation today. Balaw ginuko. Nasuga din nga oras. Hawan na hira din, nagahawan na. Ipan ngoroli na ba? Laban? Ada kay susugaron talaan inin ha, amula ni tatong baga. Nahihimo ko yung mga rawon. Sugaron talaan ay. Again,
Jesus being your friend from another stars. Ako yung magpapabili lagyap niyo nga iubos sa sangkay. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams. Mama. Chup chup. Happy birthday again, pal. Okay. Ay, tiyilak. Ang pambubuhian ta. Pambubuhian ta ini paso di. Romanta di. Ay, tiyilak. Pambubuhian ano. Papud ka pala eh. Papud ka. Maanad tini. Oo.